Ito yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng mango coffee. Gagamit tayo ng Injoy cream puff para sa ating toppings. Kumuha lang ng container at maglagay ng 1/4 cup ng Injoy cream puff powder at haluan ito ng 1/4 cup water. Idagdag ang 1/8 teaspoon coffee granule. Haluin mabuti hanggang sa ma-dissolve ang powder. Pwede kayo ditong gumamit ng maliit na electric mixer pero ako I preferred using fork. Kung mapapansin nyo, unti-unti nang nagiging foamy yung texture ng mixture natin. So, this is already good. Pero, I prefer mixing it a little bit more para mas maganda yung pagka-foam niya. Ayan, maganda na yung texture ng ating cream puff. So, iset aside lang natin to. Pwede itong ilagay sa chiller or sa freezer. Para sa ating mango coffee, gagamit tayo ng Injoy mango cheesecake. Condensed milk. At creamer. Pwede kayong gumamit ng kahit anong klaseng brand ng creamer. Pwedeng coffeemate or pwede ring kremtop. Sa isang mixing container, maglagay tayo ng 200 ml hot water. Ilagay na natin yung coffeemate natin at haluin mabuti. Ilagay na natin ng 1/4 teaspoon ng coffee granules. Pwede nyo dagdagan, depende yan sa preferred ninyong lasa ng coffee. Kung gusto nyo mas matapang, mas marami ilagay ninyo. Ilalagay na natin ang Injoy mango cheesecake. Gagamit tayo ng 1/4 cup. Haluin nating mabuti habang mainit pa yung mixture para siguradong matunaw yung mga powder na nilagay natin. Idagdag na natin yung 2 tablespoon ng condensed milk sa ating mixture. Again, pwede kayong gumamit ng any brand of condensed milk. Alaska, Cowbell, Jersey, Angel, Carnation, kahit anong prefer ninyo. Ginamit ko lang tundurin kasi ito lang yung meron ako. Ito lang yung available. Tapos idagdag na natin yung yellow. Haluin nating mabuti para ma-incorporate ng pantay yung lamig ng yellow doon sa ating mixture. Tapos, i-transfer na natin yung mixture sa ating baso. Kuhain na natin yung sinet aside natin na cream puff mixture at ibuhos ito sa ibabaw ng ating coffee mango mixture. Tapos, i-add na natin sa ibabaw yung nata de coffee. Pwedeng-pwede kayong gumamit dito ng tapioca pearl or ng sago or kahit na anong klase ng toppings na gusto ninyo. Para sa akin kasi mas nagbe-blend yung lasa niya kapag nata de coffee yung ginamit.
Ayan, gawa na ang ating mango coffee brought to you by Injoy products. Available na ang mga Injoy products sa Shopee at Lazada. Meron ding mabibili nito sa mga palengke.